Ayun, kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan? Welcome back sa pa Napakarami po natin pag-uusapan dito sa video na to. Una na dyan mga kababayan, itong sisisiwalat, itong si Binibining Maharlika dito sa video na to. Grabe po, ibang klase po talaga ang ating first lady, no? Eh, etong mga sinasabi ni Binibining Maharlika, talagang uh, lahat po, majority po sa mga binibitawan niya, sa mga isinisiwalat niya, eh, eh nagkakatotoo. Oh. Kaya, bantay lang po tayo dito sa isang isisiwalat niya dito sa video na to. At, uh, uh, pag-uusapan din po, at mga kababayan, itong uh, pagsasalita nitong si Senator Amy Marcos ha, ang pag-alma niya kaugnay dito sa mga politiko na nai-involve dito sa usaping chacha. Ha, una na diyan mga kababayan, uh, nabanggit po ha, na pangalanan itong uh, party list nitong si Migs Nograles at nitong si Tingog Party List yung uh, ipinipromote nitong si Jam Magno na sila daw ang promotor sa uh, pangangalap ng TIRMA Ha? Uh, para dito sa people's initiative na to. Po. Uh, kailangan po sigurong anuhin to uh, pag-usapan ng mas malaliman pa sa Senado talagang kung kailangan patawag itong si mix Nograles at yung uh, tingong party list na yan para mapagpaliwanag. At kung sakaling uh, kasinungalingan yung mga ibinibintang sa kanila eh makuha naman po natin ang panig nito mga party list, itong mga congressman na to. No? Pero bago po yan mga kababayan pakalike muna po ng ating video para lagi po kayong updated at uh, pasadahan po natin na mabilisan ang pagpapabibo nitong si Martin Romualdez na naman. Ang sabi po dito sa post nitong si Sir nag-endorse na round si Martin ng uh, 150 million tulong sa biktima ng Baja sa Dabaw region by DSWD. Aik salamat President Martin. <laughs> Etong problema dito mga kababayan, lahat ng ginagawa, kaya nabubushit na yung ating mga kababayan eh dito sa ah, dito sa pamumuno nitong si Martin Romualdez. Papasadaan din po natin ng na mabilisan niya no. Eh, syempre si si Suarez 'yan. Si Suarez pa ba hindi natin uh, uh, ibabalita dito sa PH update. Ito po ang nakakabwisit sa pamumuno nitong si Martin Romualdez diyan sa House of Representatives. Uh, maya't maya, gusto niya nagkakaroon ng uh, loyalty check sa mga House of Representatives. Takot eh. Takot na baka biglang mayroong tumayo at uh, tanggalin, gawing bakante uh, ang opposition uh, ng uh, speaker. Ha? Takot. takot Kaya kailangan laging uh, may uh, manifesto of support para dito kay Martin Romualdez. At lahat na binibigay niyang tulong sa ating mga kababayan, dapat ang uh, inquirer, balita, uh, politiko, uh, sino pa ba, dapat lahat ng mga dyaryo at media ay pinipick up lahat ng ginagawa nitong Speaker Martin Romualdez. Kunyari, nagbigay siya ng 150 tulong, 150 milyon na tulong sa mga biktima ng bahasa sa Dabao. Eh, kahit galing pa po yun sa mga executive department ng pamahalaan, dapat i niya po yun. Number one yun. Number one rule yun. All ah, galing pang AX siya, galing pang uh, uh, ay galing pang DSWD, galing pang Dole o kung saan ahin siya man ng pamahalaan yan, dapat nakasabit yung pangalan ni Martin Romualdez. Yun lang po ang napansin ng ating mga kababayan at dito sa PH Update. Eh, yun po ang ating napansin sa style ng pamumuno nitong si Speaker. Takot siyang uh, makudita diyan sa uh, Speaker, uh, dyan sa House of Representative No, kaya kailangan mayat-maya dapat merong uh, loyalty check sa mga membro ng uh, uh, House of Representatives. Pansin niyo po ba, mga kababayan, noong nagsalita si Tatay Digong, kasi merong uh, mga galamay pa rin si Tatay Digong dyan sa house. Kasi hindi lang sila makaporma ngayon kasi uh, mas mahalaga naman talaga yung kanilang mga distrito at yung kanilang mga organisasyon na pinoprotektahan kesa kung ano pa man pamumuli ka, di ba? Kasi pagka ikaw dyan, uh, natag ka as uh, Duterte supporter, naku po, yari ka dyan sa house sa representative. Kaya mas maigi na na kung meron silang ipinapakalat na manifesto, eh, pumirma ka na lang para at least yung distrito mo eh, hindi mapahamak sa walang kwentang politika na to na umiiral dyan sa House of Representatives. Kaya mayat maya po, merong uh, loyalty check, kailangan pumipirma itong, uh, maging itong si Gloria, di ba? Uh, pinirmahan niya yung ano, manifesto of support, yung... Uh, Uh, pagpapakita ng suporta ng mga congressman dito kay Martin Romualdez. Kasi po sa nangyayaring hearing sa Senado, sa nangyari sa mga nangyayaring hearing sa Senado kaugnay dito sa People's Initiative na to, eh ang ang naging nagiging sentro at ang uh, uh, nakikita ng ating mga senador na promotor dito sa PI na to eh at at, at yung mga direktiba ay eh, de di o o, nang gagaling sa opisina nitong si Speaker Martin Romualdez. Kaya hindi po katakataka na talagang uh, umalma itong mga congressman na to at kagaya na lamang po nitong si uh, syempre itong si House Deputy Speaker JJ uh, Suarez eh nagsalita kaugnay siya ginaganap na ano na to siya ginaganap na hearing diyan sa Senado ang sabi po nitong House Deputy Speaker uh, David Suarez on Friday lab labeled the Senate investigation into the alleged bribery in the signature drive for people's initiative as a witch hunt. <laughs> Ang husay talaga nitong si JJ, no? Witch hunt daw! Ah, kumusta naman yung ginawa nyong, uh, ginawa nyong hearing kaugnay dito sa pagtatanong nitong si uh, Ka Eric uh, dito sa SMNI? Meron pa bang mas, mas, uh, mas titinding pagka-witch hunt dun sa ginawa nyo na yon? <laughs> Ah, hindi pinagsasalita yung mga witness ay yung mga resource person. Pagka nagsalita, binabara nyo. Diba? Hindi nyo maninihintay makapagpaliwanag. Sino sopla nyo kagad? Pero dito, yung mga tao ang umaalma at lumalabas, nagsasalita, na talagang yung uh, people eh, tsaka, teka, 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 Suarez. Bakit mo inaano? Bakit mo pinakikialaman yung investigasyon? Ha, ah, natatamaan ka ba doon sa investigasyon? Ikaw ba ang binabanatan dito sa People's Initiative na to? natatama natatamaan ka ba dito sa particular na hearing na to sa Senado? Anong pakialam mo kung uh, mag sila dito sa People's Initiative na to? Ah, apektado ba yung House of Representatives? Meron ba kayong tinatago dyan? Ha? Natatakot ba kayo na mabulgar ng mga senador yung uh, kung sino talaga ang promotor dito sa People's Initiative na to? Sige nga, uh, bakit masyado kang obsessed? ha, dito sa investigasyon nitong si Senator Amy Marcos. Mayat maya, nagko-comment ka kaugnay dito sa hearing na to. Ano ba problema mo, ha, G uh, uh, Suarez, ha? Ikaw, naging deputy speaker ka lang, lalo kang naging bibo. <laughs> Dati, pabibo ka lang. Ngayon, talagang kinakarero na yung, mga, yung pagiging bibo mo. Ayun na nga, nga ng mga kababayan dito sa bahagi ng video natin na to. Nagsalita na po itong si Senator Amy. At uh, uh inalmahan na po yung mga uh, party di yung mga politiko na talagang nai-involve. Nakakaladkad ang kanilang organisasyon, ang kanilang pangalan dito sa pangangalap ng firma kaugnay dito sa People's Initiative na to. Sa totoo lang mga kababayan, kagaya nitong si Mix Nograles, nakakadiri yung mga pinagagawa Ayan. Sa bagay, hindi rin, naman, hindi rin naman natin pwedeng sisihin itong si Migs. Eh, baka napag-utusan lang din naman siya. Ha? Ah, kasi ayon doon sa mga witness, eh, yung PBA partners daw po, ang promotor talaga dyan. no Sila yung nangangako ng AIC, sila yung nang, nangangako ng uh, mga uh, Uh, tulong doon sa mga pipirma. Yung organisasyon niya, yung uh, PBA party ayon doon sa mga witness. ba? Diba? Di naman galing sa atin yun, ayon doon sa mga witness. Di po natin alam, dito totoo ba yan o hindi totoo? Kaya kailangan, kung magkakaroon pa ng susunod na pagdinig, Okay lang naman na uh, mix Migs Nograles, pumunta ka sa Senado para magkatanungan, di ba? Para madepensahan mo naman yung sarili mo. Tayo naman po dito sa PH Update, eh, okay na okay naman tayo dyan pagka, kunyari, merong uh, naparatangan at uh, gustong sumagot, eh, pinakikinggan po natin. Pero itong si JJ Suarez, eh, ano po yan? Puro ang siya. Pag nagsasalita yan, parang puno lagi yung bibig, no? Pakinggan po natin itong si, ano, itong si Senator Aimee. Pinapapirma sa kanila o hindi man lang nila alam, tinatakpan pa, kinukubli pa, talagang linilin lang, na survey lang daw. Tapos maliban dyan, sinasamantala pa ang kahirapan ng buhay at kamangmangan natin lahat. At sinasabi na bibigyan ng pera, masasama sa iba't ibang proyekto ng AX, ng TUPAD, ng DOLE. Sa mga nagtatanong po, no, i-PM nyo lang po si Ma'am Joey. Tapos, meron po siyang isesend na form sa inyo. Uh, lagay nyo lang po yung impormasyon nyo doon. Tapos, papadalan po kayo ng ganito. Kaso, baya, kailangan nyo pong bayarin yung ship, uh, shipping fee. No? Yung shipment, kayo pong magbabayad. Siyempre, bibigay na kayo damit. Pati ba namang pampadala uh, si Ma'am Joey pong magbabayad. Itong damit, uh, parang libre lang po to doon siya shipping fee na pinababayaran nyo. Napakamura lang po talaga. Sa totoo lang. Ano ba naman yan? Talagang nakaka-insulto na ang ginagawa nila. Sabi nyo, galing kayo Gawin natin sa tamang pamamaraan, sa pagkukonsulta, higit sa lahat, sa pagsasaayos ng bagong batas na maliwanag yung PI na yan. Pakatapos alamin natin kung ano ba ibig sabihin ng People's Initiative. Ayun. Hindi katulad nitong narinig natin na pinilit-pilit lang sila. Tapos pinipeke pa daw yung pirma, tatlong beses Ayun. papapirmahin. Wag Huwag namang ganyan. Talaga naman, Brabe. ginagawa ninyong tanga ang Pilipino. So, what will be your next move? Well, uh... I'm actually exhausted by these hearings. It's a very, very depressing spectacle. I would much prefer to wind down. But on the other hand, there remain certain members of the Senate who still want to hear from Mr. Anthony Abad, who is actually at the Ayun, bottom yun, of every yun, form. We still... Yung Anthony Abad po, yun po yung kasalukuyang nasa labas ng bansa na mapahanggang sa oras na ito, eh inihintay pa rin po. Ay hindi po natin lang kung nakauwi na, no? Yung pong Anthony Abad, do siya po yung nakalagay doon sa mismong... Uh... Uh, form na linalagdaan ng ating mga kababayan at tinatakpan itong mga nagpapapirma kung para saan itong pinipirmahan ng ating mga kababayan. We need to derive for the minority leader the donors list for the highly uh, expensive TV ad of 55 million pesos. Karan. And uh, there are so many other witnesses who have been mentioned um there are so many other uh, names that have been mentioned by our witnesses today and in the last hearing that have not uh, been uh, uh, able to come or refuse to come. so uh, my preference, like i said, was to put an end to this pi and let us do this properly without demeaning and degrading our people. Right. the constitution is not for sale. Neither are the Filipinos for sale. Now, are you going to issue an open invitation to Congress on the grannies? Because repeatedly, repeatedly, it was mentioned. Well, unfortunately, so, dapat, uh, certain party lists... And... Da dapat talaga, imbitahan niyo siya para makapagpaliwanag naman, pati yung tingog party list, no? Para at least naman marinig ng ating mga kababayan, kung uh, yung side naman nitong mga pinaparatangan nitong mga witness, di ba? Kasi kung papakinggan lang naman natin yung mga witness, masyadong one-sided 'yon. Dapat yung tingog party list at itong si uh Mix Nugrales eh magpunta dyan sa Senado at pakinggan natin ang bariwan. And the uh, congressmen naman... were mentioned. Uh, as I said earlier, I have no desire to humiliate or embarrass or ridicule any congressman. They are after all our peers and colleagues and we are obliged to work with them, but there is nothing I can do about Grabe no, po tayo. May tinitingnan lang ako larawan dito. Nakita ko yung uh, uh, PCSO issue but bigla pong namatay no. <laughs> Ano ba naman yan Senator Tolfo no Grabe naman po Witnesses who mentioned them time and again yeah, yeah, we're, we're going uh, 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 to Manuel It's very curious that they now invoke interparliamentary courtesy after passing out the form to hundreds of thousands of people trying to abolish us the Senate May courtesy pa ba pag inuupakan na kami at pinapabura Ayun ang problema doon kaya nga ini-invoke nila yung interparliamentary courtesy dapat hindi pwedeng magbanatan itong dalawang ano uh, chamber yung magrespetuhan. Kaso ang nakikita po natin dito eh sila po ang nauna sa totoo lang House of Representative. Kung tayo titingin, House of Representative po talaga nauna dito sa lahat ng kaguluhan na to. Kaya wala sila sa sa lugar para i-invoke yung interparliamentary. So nila, Malabong ibagsak na, tanggalin na yung Senado, tapos ngayon, umiiyak at sinasabi, oy, mag-courtesy naman kayo. <laughs> Nakakalito <laughs> naman na, Tato. <laughs> Senator, yung kay, ano po, House Majority Leader Dalipe, in-urge niya yung <laughs> Senate. <laughs> na i-ano na po, i terminate na yung PI inquiry at ipasok oh, na, na yung RPA 86. Nakakatuwa nga sila, humingi sila ng ceasefire. Ang akin naman, eh, <laughs> nag-umpisa ito sa inyo. Ibasura na po ninyo yung PI na yan talagang ibasura na ng todo-todo, hindi lang isuspinde yung pagtatanggap ng COMELEC, kundi ibasura. Correct. Kasi alam naman natin, tuloy-tuloy pa rin daw yung ibang signature. At yung COMELEC, huminto nga. Pero nung tinanong yung COMELEC, pwede pa rin daw gamitin. Buhay pa yung mga firma na naipon sa pamamagitan ng pagsusuhol. Nako, Okay na natin itong uh, PI na ganito. Umpisahan natin ng maayos. 'Yun nga yung Resolution 6, balikan natin 'yan. Aralin natin 'to, magpasa tayo ng maayos na batas na nagtatakda ng pamamaraan na maayos, na hindi ganito. Bawal ang suhol. Talagang hindi for sale ang kaluluwa at budhi ng Pilipino. Mag-clarify lang, hindi ito yung last na or until hindi sila mag-Well, Hintay po kami kay Attorney Anthony Abad among others who is very, very important. He seems si to be Anthony pivotal Abad, in uh, this effort. Kasi ngayon pa pangalit si niya nasa bawat form eh. Kaya Alright. pinipilit natin na sana makausap natin. Nag-email naman siya na ang sagot ay nasa abroad. So inaabangan natin baka sakali pagbalik niya, makausap natin ng maayos at uh, malaman natin kung ano yung nangyayari. Pero in the meantime, kung sila ay humihingi ng ceasefire, ako naman ay humihingi na ibasura na nila ito. Sabi nga nung isang kapitan kanina, si Kapitan Distorpe, tigilan na natin to, sayang ang pera, sayang ang panahon. May mga tunay na problema ang Pilipino. Ang mahal-mahal ng bilihin dito sa Dabao, baha-baha, hindi makapunta yung mga taga tagum ang mga taga-oriental, occidental, walang makatawid. Labis-labis ang kalamidad. Apakamahal ng ng gasolina at pagkain. Bakit tayo nakatutok dito sa ganitong gasing hearing Correct. na napakarami Correct. natin problema? Nako talaga naman. Sa pala eh ano eh, eh itong uh, House of Representatives po kasi kung inyo nakikita, lakas mag-power trip ngayong mga, mga panahon na to sa totoo lang. Pagka merong gusto si speaker, talagang <laughs> dapat masunod. Walang ko kontra. No, ngayon yun po ang nakikita natin ngayon dyan sa House of Representatives. Pagka merong gusto sa si speaker, narinig niyo po yung uh, banat niya dito sa Senado. Anong pakialam niyo sa People's Initiative? ba? Diba? Yun po yung banat niya. Ngayon, nag-imbestiga ang Senado, nag-iiyakan kayo dyan sa House. Ano ba talaga? Itigil niyo yung P.I., kung gusto niyo mag-PI, walang problema. Wala namang problema yung PI na yan kasi paliwanag nyo na maigi. Pag-iikong okay, pamilyang Pilipino, hindi ito ang pinag-aabalahan. Sabi nga ng survey, 1% lang ang nakatutok sa chacha. Baka kami na ngayon. Eh ayokong maubliga dito sa ganitong klaseng problema na hindi naman... Uh, pinapansin o pinoproblema ng pangkaraniwang Pilipino. Tulungan na lang natin ang tauhan natin, ang taong bayan na umiiyak Correct. sa hirap ng buhay, sa napakamahal na ginagastos ng mga buwakang inang politiko na Ayun ito. Na. Dapat nga, ito na po, ito na po si Binibining mahal. Bawat bata, Naku po. ay ini-educate sa, sa, first day pa lang ng school nila, ini-educate na makialap sa usaping panglipunan. Correct. Dahil hindi Kapat. pwede tayong walang pakialam sa mga politiko. Hindi mo pwede sabihin ayaw mo na pare-pareho lang sila. Kung ganyan ang inyong paman, uh, you know pag-iisip na huwag tayong makialam sa usaping politiko o politika pala. Patuloy na pag ang pabubudol ng mga susunod o mga nakaupo ngayon katulad ni Tambaluslos, ni Romualdes, ni Zaldico na nagbabayad Ayun, si ng trolls, na Ito nagbabayad bayad, si binabayaran ang mga kawawang Pilipino Upo, yung through na Ayuda yan. AX. Lahat you know, binabayaran para bilhin ang mga pagkatao ninyo. Di ba during the Senate hearing? May finlas si Senator Ivy doon ng mga video, tinatanong yung mga tao, alam mo ba kung ano ibig sabihin ng People's Initiative? Ano sabi ng mga tao? Ay, hindi ko po alam yan, ganyan, ganyan. Ayun po yung, ano, pagpiperma ka, may ayuda ka. Si kung gaano ka powerless in terms of mental kaisipan ng ating mga kababayan. They don't have knowledge. 'di ba? Wala silang ka-idea, binubudol sila. Kaya nga sila Kaya... pinagsasamantalahan, talahan ng mga kongresista, ng mga inayupak na ito. Kaya sila pinagsasamantala ni Lisa kasi ang tingin ni Lisa sa Pilipino, ganito. Nadidiri sila sa iyo. Ayaw ni Lisa. Ganun yan. May, meron siyang ano eh. Meron siyang drama. Ayaw doon niya sa pangit. Okay? Buti hindi niya sinapaksapak yung sarili niya na mukhang dubyot. <laughs> mukhang koritot. Bawat magandang babae na nakadikit kay Kuting, talaga pinagsisilosan ng hinayupak na yan. Kasi ganun siya ka-insecure. Diba? Ganon nagtatantrum. Nakikita nyo naman yung send off doon sa Vietnam. Nakala mo, you know, iniwa, binastos na si Inday Sara. Siya ang bastos. Kasi, protocol lang, hindi mo pwede sabihin na, eh, at least, ang sabi ng mga dugyot, yung mga binabayaran ni Zaldi ko, ay, sabi ganon, eh, at least hindi, ano, plastic si, ano, si First Lady Ahas. Ano po, hindi pwede yun. Anong, hindi nyo pwedeng sabihin na buti, mas maigi na hindi plastic itong si First Lady. Ang issue dito, eh, eh yung uh, si VP Sara, eh, ano yun eh, Vice President. Magkaiba naman yun. Si Lisa Marcos, First Lady lang siya, pero hindi siya, uh, ano, hindi siya uh, uh, government official. Hindi siya elected ng taong bayan. Wala siyang mandato yung pagiging first lady niya eh galing lamang, lamang doon sa nabudol ng asawa niya. Yun lang yun. Kung hindi nakapambudol yung asawa niya, eh walang hindi oh, eh, siya ano ngayon, di ba? Ganun lang yun. Budubu. dahil lang sa budol yung mandato nitong si ano ni ni, ni Lisa Marcos. So nga, pag sinabi mong makipagplastikan ka o hindi ka makipag yung actual encounter na wala namang silang government po, ay, wala silang, hindi sila taong gobyerno, yaan, nanunood ang iba't ibang lahi o oh, yung mga international observer. So nakita nila patalon-talon na parang trompong kuritot si Lisa doon, trompong buton. Di ba? Na hindi niya alam kung ano gagawin niya. Di ba? Iniiwasan ni si Sarah. Nakita niyo yung pressure nasa kanya. Si Sarah, dignified, nakatayo. Si Lisa, paikot-ikot daw gaga. Alpotera ang hitad. Kung di ba naman buang yan, di ba? Kung matalino ka, kahit na hindi ka, hindi ka iskolar ng bayan, kung meron kang konting kaisipan, kailangan niyang sumunod sa protokol. May mga protokol na tinatawag. Dahil bangad siya. Laklakera, nikotenera, polboronic, lahat. Hindi niya ngayon kayang kontrolin yung kanyang sarili. Ganon po no. yung mga adiktos binidigas. Kanyang pagningiwi. Eh, uh -uh, Di ba ganon? Ano yan? Ano ang tawag diyan? Mga palangga. Involuntary. Kasi, mm, kahit ano mang gaganong ka <laughs> doon. Gaganong si mga kababayan. Gumaganong-ganon talaga. Kasi okay. hindi pero ngayon nakikita natin parang napipigilan na niya yung galaw ng ano niya, yung uh, panga niya. Nag i, uh, ano yun na, nadaan na sa ano, nadaan na, na, na sa sa pakiusap yung panga. <laughs> Iba klase. Hoy, big si ha? punta ka sa. Kaya kontrolin ano, yung muscle mo kasi you know, yung brain, 'di ba? Hindi niya ka na kayang kontrolin yung utak niya. Mm. Kasi na pulburo na. Ganon din si Lisa dahil laklakera, pag sinira mo yung utak mo sa bisyo, hindi mo na kayang kontrolin, wala kang pakialam. Actually, ang kanya ngayong ano, mantra, wala daw siyang pakialam sa sasabihin ng taong bayan. Wala siyang pakialam. Kasi feeling niya ay hari-harian siya. Kaya ang gusto niyang gawin, mga kababayan, ay ibagsak si Inday Sara ang mga Duterte para sila ang maghari. Gagamitin no. daw nila lahat ng power nila sa pamamagitan ng pagbayad ng mga TikTokers, Facebook page, lahat para ibagsak kayo ay ibagsak si Inday. Ibagsak tayo. Ganyan, ano gagawin natin doon? Yung mga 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 palangga dito. Sabi ni Real Talk, yung kipahin niya bangag. Yes ko, makyaw, makyo. So, kayo pag may mga anak kayo, mga TikTokers, i yun. Yung pagka meron po kayong mga anak, meron sinasabi sa inyo na, ay, nag-offer sa akin ng ganito si ano, kausapin niyo po yung mga anak niyo dahil uh, napaka napakaano po niyan. Yung dalawang libo, sampung libo ang bibigay para banata ng pamahalaan. Huwag pong gano'n, no? Kausapin niyo po yung mga anak niyo dahil uh, marami pong naglipa ngayon naman luloko sa TikTok, sa FB, sa... Pero sa dito, sa YouTube, di po pwede dito, eh. no Hindi pwede dito. Doon sa mga, ano na yun, doon sa mga social media platform na yun, possible yung gano'n. Dito, hindi pwede yun. Then nang ano, mga kababayan, maging mapagmatsyag po tayo, uh, bantayan po natin itong ating mga politiko dahil mahirap na po, no? Kagaya ngayon, eh, talagang... Uh, iniisahan yung ating mga kababayan. No? pinapang uh, pinapangako pinapangakuan ng kung ano-ano sa kapalit ng pirma, no? Uh, wala wala. Ano na lang po talaga para po tayo nanonood ng sarswela dito sa politika na to. Sa totoo lang, no? Away bate, away bate, uh, magkasama, naghiwalay. Hindi po natin mawari. Dapat dito itong kay si BP Sara, hindi po natin alam kung ano pa iniisip. O tingnan po natin.